Isa pong sapatos na walang pares. Kanina to, akin ba to? Alam, buti na lang, hindi pa ako bumibili. Joya na naman po tayo, mga kapatid. Ayan po, Mars, Snickers, M&M's. Siyempre, sino pa bang kakain po nito? Kundi yung isa dyan. Hi everyone! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, as you can see, meron po ulit tayo isang malaking balikbayan guys. Balikbayan box here. This is all the way from Canada, from my pretty Auntie Naning. Gustong-gusto daw kasi niya na nasa-shoutout siya. So, thank you so much, Auntie Naning. So, kung gusto niyo makita guys yung first part ng video na ito, which is yung smaller box naman yung in-unbox ko, I will leave the link in the description box down below. Sabi ko nga guys, nung Pasko pa dapat ito dumating, pero ngayon lang pong January siya dumating dahil na po siguro nang har-har na ang aking ina sa kakatawag kung nasaan na ang box kasi hindi na namin siya matrap. So nagpanic na po ang aking Mudrakels ng very light. Kaya biglang napadeliver sila ng wala sa oras. Yan, so without any further ado, let's get on to the video. Madami na naman pong paper bags and eco bag. Ayan, gusto ko yung eco bag kasi gagamit natin kapag namamalengke dahil dito po sa Rosario, bawal po ang plastic. So, ayan. And, ano to? Ay, cover ng upuan sa kusina. Ayan. Pinag-cover na naman niya yan. Alright, so what's this? Para siyang palda. Uy, I like this. Ay! Para siyang pantulog. Parang nakita ko na to. Ayan. Parang jogger. Pajama na parang pang jogging na velvet na kulay pink. And I like it. Sa akin na to. Sa akin. Reserve. Pamain na lang mga sis. Ito din sis. Pamain na lang po. Pajama po ito ni Mudrakels. Ayan, gusto ko rin to. Mahilig ako sa mga pajama eh. Ito naman, leggings. Another leggings? Oh, kasi sakto, mag-workout na naman ako. Sana yung mga leggings na to magkasya sa akin, ano? Or sana hindi siya maluwag kasi malaki yung size ni mother ko. Meron din po tayong hanger dito. Hanggang muna sa baba. And merong jacket. Saan po kaya gagamitin tong jacket na to? Sang haba pa. Saan ko kaya gagamitin? Parang, sa bagay ito yung, ano, yung sobrang nipis. Yung parang windbreaker lang siya. Parang ganun. Pag medyo chilly, yung weather, ayan, pwede siyang gamitin. Unzip lang din siya. So, madali siyang i-unzip kapag nainitan ka na. And then, meron din siyang mga pockets dito para, ako kasi mahilig ako sa mga nakukuha-kuha ko lang sa pockets ko. Nasanay ako sa naka-scrub suit na gano'n. Ano lalaki ba to? Parang gusto ko rin to ah. Pero alam ko pa lalaki to. Parang kay Tawin. Ay, hindi naman ko kay Tawin. Pero parang I like it. Hindi na kasi tayo nagbibiyahe ngayon. Pero kung alam mo kung sumasakay pa ako ng bus, ito yung mga tipo ng mga outfitan kapag sa bus. Lalo na kapag partas. Diyos kong lamig-lamig. While ongoing po yung biyaheng Pasay nilang tugtog na at napakalamig ang kanilang aircon ng partas. Nakakamiss din mag-bus. Pero ngayon ayoko na mag-bus. Hirap na. Ayan, merong bag. Wala bang pangalan? Hala, mother. Nabura naman yung pangalan. Hoy, nabura ah. Wala akong ano dito ah. Walang dekwat dito. Pero kung akin man to, char. Maganda siya. Tatanungin ko na lang mamaya kung akin ba to. Tapos check natin yung mga bulsa. Kasi kung minsan may mga naititira, di man lang ano. Kasi naman cards kayo ng cards. Wala man lang bang cash dyan. Ayan. Wala po. Tsaka baka hindi sa atin po ito. Pero anyway, tatanungin ko later. Kasi gusto ko siya pang duty. Tatang! Ay, tatang! Diyos ko, ang dami na naman po niyang socks. Puro socks lang po guys. 20 pieces. 20 pairs na socks. Hindi naman na sila lumalabas ngayon, mother. Pero si tatang kasi mahilig siya sa socks talaga. Kahit nung nasa, ano pa sila, Maui. Laging madami siyang bago lahat ng socks niya pag nagbabakasyon. Tapos lahat puti.
Ganyan. Mga bigay niya sa amin, mga socks para sa school. Uy, Estong, besh, paano na to? Baka hindi na kasya to sa'yo. Guys, ito kasi para kay Beshi na naman. Kaso, ang problema, nung binili ni mama ko to, nung hindi pa siya nagda-diet, ang payat na niya ngayon. Baka hindi na to magkasya sa kanya. I mean, baka maluwag na to sa kanya. Sobrang payat na kasi niya. Grabe yung diet niya. Uy, may pabango po tayo. Kaya hindi ako bumibili eh. Pero French lavender. Walang pangalan, so amuyin na po natin. Gustong-gusto ko yung French vanilla. Bigyan naman natin ng chance ang lavender. Sana mabango. Kasi nire-reserve ko yung ano ko. Kaya sabi ko, ay, hindi ako bibili ng pabango ko. Kasi may darating na mga box. Ay, mabango siya. In pair. From Bath and Body Works. Ayan. Parang yung mga ano din. Okay lang din. Okay pala yung lavender din ha, in fairness. To Lala Marlin. Yung mga may pangalan, di ko na po bubuksan ha. Kasi sa kanila naman yan, di naman akin. And then, Lavender Bloom. Ba't puro lavender, mother? Ay, parang ayoko to. Parang masyadong... Ay, okay naman pala. Parang naanuhan lang siya ng... Amoy kasi ng sabon. Uy, mabango din ha, in fairness. I like it. Dove. Ay, lavender lahat. Lahat po talaga lavender. Favorite nyo, lavender. Pati damit. Violet. Pati lotion. Lavender. Nag-sale ba ang lavender? Si mother ko kasi abangers yan ng sale. Alam nyo na, mastain na. Kasi naman mahirap na magpuno ng box. Ayan, so abangers talaga siya ng sale. Pag sale na yan, naku po, humanda na po kayo. Tapos ito naman is rose lotion. Ayan. Hindi ko muna to bubuksan kasi may mga lotion pa naman ako. Pero sige na nga, amuyin na rin natin. Baka kasi ayaw ko yung amoy. Nahiya ako magbigay kapag ayaw ko yung amoy. Kasi feeling ko ayaw din ng taong bibigyan ko. Pero kung inamoy niya at gusto din niya yung amoy, o di sa kanya na. Ganun lang yun. Kasi nakakaya na yung pinag-ayawan mo, yun yung ibibigay. Very subtle lang. Alam mo yung tipong wala ka lang lotion, ganun lang. Okay to kapag mahilig kayong magpabango. Tapos ayaw nyo na na-overpower ng lotion nyo yung pabango nyo. Ayan, so eto, pupunta rin siguro to sa Ilocos. Mga ganito kasi yung damit ni Nanang eh. Ayan. Ayan, nagbubukas na po si Lenlen ng kanyang ano. Maganda. Ben, kita ba? I do cream? I do crew? Tapos meron, oh, Joya. Uy, finally, may pangalan na ako. Joya. So, naperdi mo. Paano ko ito bubuksan ngayon? Ganun, sirain na lang natin. Kasi sira na lang din naman siya. I like this. Ayan, sports bra po mga kapatid. Ala, buti na lang di pa ako bumibili ng sports bra po. Nasisimulan na naman po natin ang clothing challenge po natin. We have gray and we have black. Thanks so much, mother. At may lotion. Eh, kanina yung mga lotion dyan na open. Yun yung mga for pamigay. Uy, ang bango. Kaya pala may special gingham. Kaya pala may special mention. Pero okay din naman yung dalawa. Lalo na yung rose. Kasi hindi siya overpowering. Yan. Okay. Next, meron po tayong paper clips. Ala, ito naman ata yung mga gamit ni Bebe. Dinala nyo na, nilagay nyo na lahat dito sa karton. Isa pong sapatos na walang pares. Kanina to, akin pa to. Alam, buti na lang, hindi pa ako bumibili. Buti na lang talaga hindi ako bumili ng Pasko. Kung size 6 to, kay Ledlen to, or kay Jonah. Size 8! Sorry! Sa akin po talaga siya. Uy, nice. Nice po siya. I like the shape. Ayan. Shoes to ni mother. Magka-size kasi kami ni mother ng paay. Kaya sa akin napupunta yung mga niya. Ay, nandito pala yung pares po niya. It's a prank! Ayan, nandito yung pares niya. Suot ko na yung bukas. Ano to?
po yung mga supot po nila galing Amazon, yung mga sinashopping po ni Mia Just Real May. With the tracking number. Ano to? Joya. May pangalang Joya. Ay, grabe naman. Coffee whitener colorant. Ano to? Bakit may ganito? Dahil ba mahilig ako magkape? Ayan, coffee whitener. Hala, buti na lang di ako bumili. Alam ni mother ko yung mga kailangan ko May ano na tayo, Len, mag-upholstery na tayo. Ayan. Ito pang ano ko to. Actually, pang self-defense to dito sa papasok sa bahay. Staple gun, guys. Ayan. Nagtitingin ako dito nung December nung pumunta akong bonus. Diba sunod-sunod yung haul ko from bonus. Ayan. Nagtitingin ako ng ganito. Buti na lang di ako bumili. Ay. Thank you, Lord. God is so good. Joya na naman po tayo, mga kapatid. Ayan po, Mars, Snickers, M&M's. Siyempre, sino pa bang kakain po nito? Kundi yung isa dyan. Si Lenlen lang po ang laging mahilig sa chocolates. Actually, yung chocolate na bigay nila 2 years ago, merong pang natitira dyan. Hindi ba na siya expired? Tapos meron po tayong walkie-talkie. Ano kayong gagawin ko dito? Dodonate ko na lang ata to sa hospital. Tingnan natin. Or baka pang walkie-talkie namin to kapag nagko-convoy na lang. Kapag ang tawag nito, nagko-convoy pag road trip, ganyan. Or dito sa bahay. Len, yan mo, Len. Ganon. Palalaki ng bahay. Len, jaso, pinangan, Len. Len, lo katamtigate. Ganon. Uy, ano to? Ay, bubble tape. Ano naman to ang tananing? What is this? Tanungin ko na lang kasi baka ibibigay niya to sa mga bata. Hindi ko nabubuksan kasi nakasil pa naman siya. Bigay ko na lang to sa mga bata sa Ilocos. Kasi pala sabi ni mama ko, tong box na to, intended siya sa mga bata sa Ilocos, yung marami dito. O kaya pala ang dami, Ito yung parang tape measure na bubble gum siya na pwede mo yung putol-putulin. Merong 1, 2, kids, meron kayong 5. Ewan ko na lang, may magsiseros na naman dyan. To Trisha! Kabakuhan! Wow, Trisha, favorite ka! Ayan. Hindi na po natin bubuksan. Drying towel. Ayan, microfiber towel. Maganda to pag magbe-beach ako. Para may pang-dry agad ng hair. Sa akin yan, dyan ka. Uy, ang tananing, ala ka. Ala, ang liit talaga ni baby nung umalis siya, Ang liit-liit pa ng antananing ko. Ngayon malaki na siya. Yung mga dress niya, Yung gustong-gusto niya to noon. Ay, ang tananing. Tell me. Kung kanino to ibibigay. Alam niyo ba to, umalis siya, guys. Hindi pa to halos kasya sa kanya. Ngayon, wala na. Tapos yung ibang toys niya dyan, pinili na niya yung mga ibibigay. Pamain na lang pala mga sis. Mine pink. Yun yung sinasabi ko, yung mga toys niya dyan, pinili na niya yung ipapamigay niya. Pero yung iba, parang yung stroller niya, tsaka yung mga big toys niya, for her cousins daw. Ewan ko kung kailan ba darating yung mga cousins niya. Ay, ang daming damit. Ala, sorry, Lavin. Walang kasya sa'yo, Lavin. Ay, ito, dito galing to sa Pilipinas. Binili niya to dito sa Pilipinas. Yung ibang damit niya, pinadala ni Papa ko noon from Canada. Tapos, dinala dito sa Philippines. Tapos, dinala na naman niya sa Canada. Tapos, yung bumalik na naman dito sa Pilipinas. Nakilang biyahe na tong mga damit niya. Ayan. Ito, damit. Ay, gustong-gusto to ni Bebe noon. Gustong-gusto ko siya pag ito yung dress niya. Ang tiny-tiny lang niya, Ay, ang tananing. Ito. Naku, pang lamig. Sino kaya ang maglalamig doon? Summer na. Ayan. May monkey pa. And another dress. Hindi ko alam kung kanino ko to ibibigay ng mga kids. Yan. Tapos, ito pa, Naalala ko to, suot niya to, nasa Baguio kami. I miss you, ate. Kamis naman ang antananing kung mga sinusuot niya pag nagbabagyo kami. Pinangsiksik-siksik na naman yung damit mo, antananing. Pinangsiksik na nilala mama mo. Ayan. Uy! Ito hindi ko pa to nakita. Ano to? Ito yung costume niya na parang yung costume niya na parang Pirates of the Caribbean. Ayan, Parang, hindi ako nagkakamali. Hala ka, mother.
Baka nabasag na to. May naririnig ako. Ilagyan na naman po niya ng socks. Sabi ko sa inyo, ganun yung technique ng nanay ko. Hoarder po kasi yan. Kaya alam na alam niya kung saan nisisingit, diba? Ayan, may socks nga siya. Ay, socks ko na to. Tapos, ano ba to? Parang pang coffee. Pinopromote ng nanay kung magkape talaga ako. Alam kasi niyang lagi ako nagpo-coffee. Pero ngayon, iniiwasan ko na. Ayan, para siyang mug na clear. And then, parang ito yung timplahan ata ng kape. Ito nga. Add hot water and stir. Wait 4 minutes and press. Enjoy a good cup of coffee. Ako 3-in-1 lang naman ako. Hindi naman ako ganito kasocial eh. Ay, nakita ko to kay Ivana Alawi. Kaninang pinapanood kong vlog. Yung nagda-farm sila. Ayan. Yung gaganern mo. Ipapress mo siyang ganer. Oh, diba? Socialit. Naku, may dagdag kalat na naman po tayo sa lamesa. May pang-ano naman po tayo. May pakunyaring mayaman na naman tayo, mga plastic. Hi! Eto na po, after a year, nakarating din po siya dito sa Pilipinas. This is a gift from my sister na last year pa yata. Kasi last year pa sira yung shoes ko. And then sabi ko sa kanya, bilang mo nga rin ako ng shoes. Tapos hindi na nga natuloy na umuwi yung mga kapatid ko. Dahil sa pandemic. Kaya yun. Ito po, yung shoes po, naging bra na po yung laman po niya. Binilan din, kasabi ko kasi bilan mo ako ng mga undies from La Senza. Kaya yan, binilhan niya ako. Undie, bra from La Senza. Ayan. Sabi niya magsi-sale, pero mahal pa rin daw kahit sale. Thank you, Sisterette. Ayan, panty. Maganda kasi itong mga quality eh. Ng La Senza. Para din siyang Victoria's Secret. Ang ganda oh. Ganito lahat yung style. Pero bakit parang ang laki? Yung medium nila. Ayan. Ang laki naman. Medium lang to. Pero parang ang laki. Ayan po. Ay, ito na po yung shoes ko. Ay, meron pa palang panty. Ay, siniksikan talaga ng panty po yung shoes. Ang gagaling po talaga. Ano po kasi, professional hoarder po kasi yung pamilya po namin. Alam na alam po nila kung saan po nila sinisiksik lahat yan. Ayan. Talagang ano po, mga tipid tips para sa shipping. Ay, wow, ang daming panty. Buti na lang, din ako bibili. Galing talaga ng pamilya ko. Thank you, Lord. Ayan. Oh, ang ganda, sister. I like it. Oh, ang laki. Pinakita ko na talaga kung gaano kalaki yung balakang ko. Uy! Ay, wow, I like this. So sexy. Alright. Ay. Uy, ang ganda nito. May pang-gold pa siya, oh. O, diba? Yayamanin. Panty pa lang yaman na daw. Wala namang pera. Wala namang laman yung bulsa. Uy, ang ganda. Pati yung tela. Ito yung mahihiya kang isuot pag may mens ka. Tsaka nasisira kasi kapag nakapanty liner ka. Uy, mga seamless. Pero ang ganda. Tapos para siyang may texture siya eh. Yung print niya may texture. Ayan, ganda. Seamless din. Ito din. Uy, ang ganda, sister. Thank you. Pero baka may dyan. Message mo lang po kung kanino to mapupunta tong iba. Wala kasi mga pangalan eh. Baka kasi merong share dyan sila Jonah. Yan, binilhan niya ako po ng shoes ko from Adidas na yung Bounce. Ayan. I'm so pinipilig. I'm gonna wear this tomorrow. Like, oh my God. Ayan, oh. Oh my gosh. Kasi, nung iba pa yung chief nurse namin, ewan ko na lang ngayon, may bago kasi kaming chief nurse. Hindi nila pinapayagan yung hindi white na shoes. Lagi ako nasisita kasi yung gusto ko kasi na shoes ko, yung may memory foam. Yun. Ayokong bumili ng hindi may memory foam kasi sumasakit hanggang sa likod ko. So, ito. Binilhan niya ako ng Bounce. Para daw running shoes, tsaka and all that. Pero parang, tsaka hindi siya madulas. Yun kasing Skechers ko nun madulas. Ito po siya. Tada! Ang ganda. Thank you so much, Sister Red. Yan. Susuot ko na yan bukas. So, mamimili po talaga ako ng shoes for tomorrow. Size 8 na naman. Size 8. Tingnan lang. Ay, ang daming damit dito ni Bebe.
Hindi ko na iisa-isahin guys ha. Ang dami kasi oh. Para lang din naman to sa mga bata sa Ilocos. Nako. Uy, Jonah! May pangalan ka, Jonah! Madam Jonah! Sabi nila na, mas lamapan ni Kalunitan di may saan. Dalawa, natig 725 grams. Yan. Tapos, uy, ito ang tagal-tagal na nito guys. Alam nyo ba, pinadala na ni mama ko yung box 2 years ago. Kasi hindi niya pa rin ata ito napadala. So, finally, ito na. Napadala na niya. Speaker ata ito eh. Mahilig pa man din ako na kapag may ginagawa ako sa labas. Ganyan, naglalaba ako. Lagi akong may speaker. iHome pala to. Okay, iHome pala siya. Paano to buksan? Ano ba naman yan? Hindi marunong mag-ano yung pobre ang buhay. Yes! I'm so happy. I'm so happy. Purple na naman po, ano? Kasi po yung pamangkin ko po talaga, favorite po niya is purple. Uy, I like it. Gagamitin ko mamaya bago ako matulog habang nanonood ako ng K-drama. Nag-Netflix pa ako nung oras na. Naku, last 10 na. Ay, I promise to bake this. Aunt Jemima na, ano to, ang tawag na nga nito? Sa akin ba? Ayan, sa akin nga. Ah, ziniplak mo pa nga din. Hindi mo naman nilak. Naka-open naman. Ayan. Kasi yung ziplock mo parang hindi maganda. Palitan mo yung brand na yan. Huwag yan ang bilhin mo. Aunt Jemima na pancake. Ayan. Diba? Sakto dun sa... Kasi dun sa isang box na, pinadala nila guys, merong isang parang 1 liter of pancake syrup. Meron na naman po tayong bag dito. Ay, ang landi. Paano ba yan, Lynn? Wala nang ano? Wala nang banquet. Ay ba? Ganda pa man din sana to pag banquet, oh. Ayan. O kaya kapag gabi, pag magsimba ka ng gabi, kikimidwik tayo. Kikimidwik tayo. Kasi may shining and shimmering splendid po tayo envelope. Envelope. Feeling ko bag na naman to ni Bebe. Galing hotel yan. Magko-comment si mama ko, ay hindi galing hotel yan ha. Ay, natatanda na po talaga tayo. Pinadalhan po tayo ng yarn. Actually, si lola ko mahilig magganito nun. Kaya nahiligan din naming magpaganchilyo. Pero hindi ako natuto talaga magganchilyo. Yung chain lang ang kaya kong gawin. Pero yung gagawa ko ng something, I'm not like Namdosan, you know. Namdosan can do it. Ano to, damit? Uy, finally, may damit din ako. Long sleeve manan, mother. Sa bagay, kapag magdadrive ako, pag pauwi ng Ilocos, magaganito ako. Yan. Kaso pagbaba ko sa checkpoint, ang init, ang haba pa man din ng pila sa checkpoint. Ah, diba? Kung alam mo kung nagbibiyahe pa talaga ako, nagbabas pa ako, gusto ko yung mga ganito na isusuot. Tapos di rin naman ako makapuntang Baguio. Sa bagay, pwede. May swab pa rin naman ako. Wala nga lang akong driver. Uy, may Nutella na naman na isa. Feeling ko kasama to ng Nutella kanina. Or yung kasama nandun sa isang box. Yan. Tingnan natin. Dalhin ko na lang siguro sa hospital ng isa. May isa pang Nutella dito. Oh, yuwi yan ni Len. Uy, ni Len! Alaman dahi tantayawid mo. Kasi, ano naman yan? Konti lang naman. I mean, madami naman. Nanang, ay wow. Mga pa naka-Nikon kastoy. Si Nanang lang binigyan mo. Ito guys, ito yung munggo na kahit 15 minutes mo lang siyang lutuin, luto na siya. No need na i-pressure cooker and all that. Ayan. Gusto yan ni Nanang. So, nag-order na naman si Nanang. Yung mga munggo ni Nanang galing Maui, galing Canada. Ah, damit na naman ni Bebe. So, ang dami kong iuuwi nga talaga sa Ilocos. Kaya pala na high blood na yung nanay ko kasi hindi na umabot itong mga box na to sa pag-uwi ko sa Ilocos. Hala, nalakihan mo na to, ate. Ang laki mo na talaga. Come home na, Antanani. I miss you so much. O, pati ito, nalakihan mo na rin. Ay, you're a big girl na, Antanani. Eto, walang pangalan. Ah, 13 May.
Sabi ko kay mama ko, Dove na lang, mas mura. Mas mahal daw pala ang Dove doon. Kaysa sa Tresemme. Kaya, binigyan niya ako ng Tresemme na ano. Buksan ko na nga. Ito na naman si Mudra Kills ko, yung super duper pasupot talaga siya. Pero in fairness, walang nag-leak. Walang ano sa mga pinadala niya. So, Tresemme Expert. Ayan. So, hindi na po tayo bibili ng shampoo. Mababawasan na naman ng budget ko for the year. Kasi guys, gumawa na ako ng budget ko for 2021. Inano ko na yung budget ko for 1 year. Kasi para alam ko kung saan mapupunta yung sasahurin ko, ganyan and all that. Basta sa vlog ko na na-explain. So, dahil may shampoo tayo, mababawasan yung budget natin for the year. Kanino kaya to? Parang pang swimming to, na pang bata. Dapat to sa Ilocos. Kasi doon, daming beach. Mga bata doon. What's this? It feels like it is like a love gown. But it's not. It's long sleeves na ang laki. Ay, parang laruan to. Ay, salad bowl. Bowl para ensalada. Ano to? Nagdikit na, mother. Yan. Sakto. Uy, maganda to kapag gagawa nga ng salad, pag magbe-bake, gagawa ng 1 kilong kimchi. Ay, hindi pwede yung kimchi dito, magkukulay. Pasta, ganun. Pag gagawa ng, yung pag magluluto. Ay, may additional na naman po tayong lalagay sa cabinet. Paggawa ka na ng cupboard, mother. Ang dami ng gamit. Ito na yung ayaw ko dito. Ang lalim. Mga damit ni bebe. Ang dami. May ano pa? Swimwear. Anino to kay mother? May pad na siya, oh. Uy, maganda to pag nasa dagat. Ay, gusto ko to. Para kahit di ka na mag-bra. Para po talaga ito sa Ilocos. Adidas, Kenrock. Ang dami, Parang tulong yung gusto ko. Pero bigay na lang din natin. Hindi naman ako lumalabas. Mas kailangan yan ng mga tao sa bukid. Ang hirap! Damit na naman. Uy, pantalon. Sana kasya to sa akin. Pero ang haba, Ang daming damit. Pakadaming damit. Bili kasi kayo ng bili ng damit nyo. Oh, joggers pants. Gusto ko to. Kung kasya to sa akin. Kung hindi, mapupunta na naman yan sa iba. Mukhang hindi rin kasya kay Linden. Dit kasi ni Len. Leggings. Pero ang kapal na leggings. Sweater. Ay, gusto ko to. May hoodie. Yan. Gusto ko yung mga ganito. Tsaka yung pag yung nagaganito yung lalaki. Maganda. Si Mac bagay niya yung nag-hoodie siya. Ala, di hoodie na ng kananing. Siguro dito. Ang liit na hoodie. Joggers pants. Gusto ko to. Lahat na lang gusto. Wala nang binigay sa ibang tao. Ano ba yan? Napaka-selfish namang tao nito. Napapagod na ako sa paghahalukay. Oops, what's this? Oh! Something na I don't know, parang may bra na siya and all that. Ang dami kong dadalhin sa Ilocos. O, leggings. May pang-workout na naman po ako. Hoodie. Ayan, Pennsylvania hoodie. Dami Meron pa, guys. Meron pang mga laruan ng bata dito. Malapit na. Ay! Naalala ko to. Bigay to ni Tracy kay Bebe. Kung napapanood nyo, guys, yung mga ano namin, mga exchange gift namin dati ni Tracy. Alam ko, bigay to ni Tracy. Nalakihan na rin niya. Hi, Tita Tracy! Ganon kasi siya, no? Kaya lagi siyang binibigyan ni Tracy. Shorts. Kaninang shorts to? Ba't ang liit? Nalaki ng size kasi nila. Kain kasi sila ng kain. Ay, gusto ko to. Para namang may winter season dito. Pag nagbibiyahe sana, ang sarap mag-snuggle. Tapos yung tulog ka sa biyahe. Ang problema kasi ngayon, ako na yung nagdadrive, kaya hindi na ako makatulog sa biyahe, Yan. So, hindi na po tayo snuggle inside the car. Eto naman, ang partner niya is this. Ay, alam ko to. Dapat kasi pupunta sana silang Mexico.
Kaso hindi sila natuloy kasi dahil sa pandemic. Tapos nag-order siya sa Zaful at or sa ano, ang laki-laki. Tapos napaka-cheeky pa na. Feeling mo naman susuot ko to, sister. Ito pa siguro pwede. Pero yung panty niya na ganun, yung kita na yung karat ko, no way. Ito naman guys is Tresemme na shampoo. So yung isa pala is conditioner. Conditioner pala ito. Tapos ito yung shampoo. Okay. Kaya pala. Alright. And the most awaited. Kanino kaya? Kanino kaya to? Sabi ko, mapupunta lang din pala to sa akin. Insert ko guys yung mga picture ni Bebe na gamit niya to. Gustong-gusto niya tong glitter chair niya na to. Kaso, sabi ni mama ko, lagi na lang daw nakakalat kasi doon. Kaya ang natira na lang sa kwarto nila is yung tiny sofa niya na ang dumi-dumi na kung ano-ano sinusulat niya. So, ito, paano ko kaya ito gagamitin? Siguro pag magbe-beach kami at kung kailan kaya mangyayari yun. Anyway, open naman ng San Fabian, tsaka La Union. Yan. And meron pa. Uy, wow! To Jelena! Kaabay from Princess the Bebe. Ala, malaki na si Jelena, mother. Ang maglalaro na nito si ano, yung ading niya. May vibrating shears. Para sa dogs. Ay, parang ano, aso na mag-groom ka. Ayan o. Yan siya. So, ito yung aso mo. Ito yung pang-groom mo sa kanya. Ito yung bowl niya. May dog food pa siya dyan. Ayan o. Tapos, may pang-check pa. Okay. Ang cute naman. Ayan. Oh my gosh. Napakadaming damit. Wala nang chocolate. Isa lang yung chocolate natin ngayon. Len! Okay lang, di rin lang kami masyadong kumakain. Paminsan-minsan lang kami kumakain ng chocolate. Pero, unti-unti siyang nauubos. Ayan. So, yun lang po guys, yung laman ng box na to. Ang dami. Nahihirapan na naman ako mag-unbox. Parang magka-shortness of breath na ako. Ako, parang hirap. Ina-assess ko tong sarili kung ano na ba to. Nararamdaman ko. Kasi lang days na akong, paos. Tapos, medyo, ako, parang napapagod. Pero nagpa-swab naman ako, negative naman. So, hopefully, ayan. Hopefully, wala po tayong COVID, Kasi po, maka-quarantine po kami lahat dito. Ayan guys, so wala na pong laman po itong ating box. Paper bag na lang po yung nasa loob. And ibabalik ko lang din yung mga dadalhin ko sa Ilocos para hindi nagkalat. Kasi sobrang kalat na po dito sa sala namin. Kasi dalawang box yung in-unbox ko tonight. So, thank you so much guys for watching. And kung nasiyahan po kayo sa video na to, please share this video. Especially if you have friends in Canada. Kung may mga gusto kayo na ipadala din nila. Sana nga, kaso nga lang kasi yung padala ng kapatid ko, feeling ko hindi pupunta sa akin. Para sana makita nyo yung ibang benta niya. Kasi nagbebenta siya ng mga napakamura na mga korel, mga ganun. So, I'll talk to her kung gusto niya na mag-send dito sa Pangasinan para mag-live selling tayo. Pero, syempre, thousands kasi yun. So, let's see. Or you can comment down below kung gusto nyong mag-order. May mga gusto kayong products from Canada. They can send yung mga products. So, yun lamang guys. Thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And thank you so much, Mother, Antanani, Father, and Sister. Boys, baka naman. Baka naman Ako makan lang. Thank you guys and I'll talk to you guys on my next one. Bye!